Bako. Si Mrs. June Bride. June Bride. Ika, Kinasal na si Mrs. Huday pa. Sabi na, nagpapakasal da kuya eh. Babae. Nagiging saro. Babae da nagpapakasal. Lalaki ang minapakasal. Lalaki ang pigpapakasalan. Lalaki ang pigpapakasalan. Yung baga. Yung manangganta. So, apelyido mo, mapapasa iya. Correct. Oo. Pigpipirit. Si Mrs. Para pirit kaya ako. Oo. Tinaw, kung nasa natapa, no? Masupog man. Correct. Dakol kita ngunyan kuya na mga kamidbed. June bagaw niya ba? Sabi ta. Yes. Buwan ng pagpapakasal. Correct. Kaya lang, may mga nakakaurong kitang mga barkada, kamidbed, as in, mga katrabaho, mga acquaintances, na ang iba kuya pag iapot na mapakasal ka, uday na. Ang iba kuya, iba-iba na ang Iba-iba ang ng, simbag. simbag. May mina simbag pa man na muya niya pa magpakasal. Oo. Ang iba kuya, iba na ang simbag. Ano na? Iba-iba. Medyo. Abo ko ngayon magpakasal. Ang iba, lalo kung ang aputon mo babae. Oh. Sabi ka mga barkada ko, as in mga kamidbid na katrabaho, mga babae ini kuya ara mo ang Simbag? ang simbag. Dahil ngaya, ngunyan niyang panahon. Abo na. Mapaaki na sa nangya ko. Oh. Maghunos dili kayo. Kung mapaaki, Oo. ang ibang nagkakaarakian na dayong agom, nagbabasol, tapos kamo pangarap nindo itong magkaaki. Correct. Sige na. Pag nirelay nila yan taan ko niya na pagkahapon mga tugang, kung mapakasal, o dae, iyo mananggad. Yung baga kuya So iba man, so babae, masabi kaya, dahil na ngayak mapakasal sa panahon ngunyan, makulog nga sa payuan mga kalalakihan. Iyan baga, kita ang gigibong rason. yes. Na, Mga kalalakihan ang gigibong puros man sa mapakasal ngaya ko, tapos ngaya, o lulukuhon man sa ngaya ko, sayang ngaya kang pagburubaw-baw mi ngaya dyan sa altar. sayang pala. Sabi man kan ibang lalaki, Kuya Mike, di man ngaya ako na mapakasal, lata ngaya. Mapakaon ngaya ako kang day ko man kaano-ano. Yung pala, dahil yung mga kaano-ano. Kanya-kanyang kanya-kanyang rasones kung tayo ang mga gusto ninda sa buhay. Kuya nag-anap kita ki mga detalye asin mga numero manangud sa pagpakasal. Sa sa world, sa pangkinaban na estado. Yaon baga dyan ang sa mga darakula na nasyon sa arog kang European Union buda US. Yes. Nagbababa man sa inda kuya Nagbababa pababa ang trend kang marriage. Niyo. Kumbaga, sa kada dekada na record kang mga nasyonis na inyo, halos kabanga ng so albawa nga kang last na decade, nga 2010, tungkol ba 2021 na kita. Kabanga na sana, so kung piras mo nagpakasal kang 2010, duman sa inda, sa latest na data ngunyan, kabanga na sana. Kung igwang ngayang kung igwang nagpapakasal na 200,000, 100,000 na sana ang nagpapakasal. Talaga. Kaya, yun ang trend ngunyan kuya Sa Pilipinas kuya yun man ang trend. Date na sana so So, date so income. ako man ako. Kaya Kuya Mike. sa kuya ibaga, may mga pigigiribo kita digdi na kung paano makatabang na maingganyo ang mga muyang mag-aragom na magpakasal. Pero inutuntang ko na ining numero. Sa Pilipinas, ang data kang 2005 to 2015, sa loob ni kisampulong taon, nag-decrease ini ki 20.1%. 20.1%. Sa sarong dekada. So, kumbaga, kang 2005 hanggang 2015, 20%, 20.1%, to be exact. Pero ining latest ngunyan na record kang sa PSA, 2019 Philippine Marriage Statistics, pig-release ini kuya ikang January 11, 2021. Yun ang latest data ninda. Kang 2018, 449,169.
Kang 2019, 431,972,000. Ang nagpakasal. Ang nagpakasal. Kumbaga, nagbaba ini. Nagbababa talaga, Kuya Mike. Pababa, Ano? pababa ini, kuya. Halos 50,000 ang dahil nagpakasal. Base duman sa nainot na taon na 2018. Pikumpara ini. Hain niya so 50,000. Nag-arano na sana ini. Video ko lang. Siguro kung may dahilan man sa pandemya. Pwede. No. Pwede man ang ganda de. Postpone mo na Pero bago ito, ini yeah. magpandemya, kuya, 2018 to 2019. Oo, managata. 2019, last last na last sa ito. kabangaan Oo, na may period kabangaan na. si- Almost kwa na baga ito. Ade, March March, na oo. ito. Kaya medyo naging party man ang ganda de. May Part and somehow. parcel so pandemya. Oo. Na pwedeng naging kausa kang pagbaba. Kan gustong magpakarasa. Oo. Sa tuya, kuya, sa Bicol region, Mhm. ang naging partisipasyon ta duman, 6% sa naso nagpakarasal kumpara duman sa kabilugan sa buong nasyon. Pero dakulon sa mga bagong mundag. Yung sinabi mo na, ikukumpara tangan ni kuya sa populasyon. Ang populasyon ta naglalangkaw. Yan. Alagad ang nagpapakasal nagbababa. Ayan, sana. Anong pangyari ini? Siguro ko, so dati nang mag-aragong. Mm. Pandemya manan. May- Puro sa natangya tagari. Puro sa nga pandemya ti sa sautan niya nindo. may ang Kuya Mike. Ah? May contribution dyan si pandemya. Iyo. Pero mi ade. Aram mo kung anong bulan kuya ang aram tabaga ang June. karasalan Hunyo. Oo. Month of wedding Oo. ang June. June. Alagad bako man June kuya ang pinakaalangkaw Ano? na bulan na nagpapakasal ang sato ng mga kalahi. Oo. Anong bulan? December. Malipot-lipot. Siguro. Igwaki 12% kang total number ka nagpakasal sa buong taon. 12% ang December. Iyo. Ang June, 8.5% man sana. Dahil yan sa bonus. Bono. Yung mga dadayuan ako, ang bonus mo nag-aabot November. Ayun na ito, sabay na sutundag. Sarabay na. Tamang nga by November, katapusan nga Aha. November, isabay ta na nga sa gastusan. Pero ang November ang pinakaababa. 5% sana. Day pa kaya ka nagabot sa bonus? Papaabot pa sana. December talaga walang si parang siguradong yaw na. Sigurado. Ini mga kausapan na din. Mga data ini. Mhm. Na kung i-analisarta, may mga underlying reasons ini. Kung natata, papadiit ang nagpapakasal. Ayo. Taon-taon kuya Sige nagdi-decrease. ang baba. Iyo marangga. Sige ang nipis. Sige ang ano niya. Nagbabawas o kita, Kuya Mike. Ba- Lalo, Bawas o kita ka. isasawt na naman sa pandemya. Ano ang mga rason kuya Igwa kita din naguno na source hali kay April Ann Benjamin. Oo. Igwa siyang tao sa tuya na apat na pinaka major reason kung natadada sige ang baba. Nata man ang gadaw. Ang inot na rason niya kuya sabi niya younger people opted for cohabitation. Cohabitation. Kumbaga, ang rason kaning cohabitation, trial marriage muna. Tinisting mo na. Testing ta ngayon kung compatible nga kitang duwa. Ay, di mo na. So, dyan sa satuya ng mga communities, aram ta, sa kada barangay, day mawaran kay araw kayo na Yan ang pinag-apod na live-in partner. correct. Ito nga nangyari bagang mass wedding. Nagiribahan na ito kuya Oo. kasabay sinda duman sa primerong rason na nagkaigwanin cohabitation. Another term kay trial marriage or another term na sa anonymous digde, living in. Oo. Yan. So, Cohabitation. kaya ang apod sa inda, bako man husband and wife, Cohabitan. pero mo niyan takasal na sinda. Mr. and Mrs. na Yeah. sinda. Pag cohabitants, pareho lang ang sa indong pig-iistaran. Pwede. Yun pananggan. From the word root Oo. of habitant and Oo. pag pareho, Gari, habitant. co-earthling. Yan na. Co-habitant man ang ganun Tapos pareho sa pigigibuninda. Pag inapot ka, ano nga kamo? Parehas nga kami taga-dap-dap. Yeah, cohabitant.
Parehas ang address mo ya. Yung manang ade. Cohabitan. Kaya ining dakulaw ni kuya na nagiging trend ini ngunyan sa mga young people, mga younger people tangunya na garibaga ini ang mga kaisipan na masasabi ta na saro sa failure kang bilang ako ama or bilang parent na garibaga so data na itaw sa inda ang mga bagay-bagay na pagirumdum, so kagayunan kang pag-agum, so mga benepisyo na kamo kasal sa simbahan. So gari araw kayan, there is something lacking duman sa komunikasyon, sa pagpagirumdum sa mga kaakian. Na gari baga halimbawa so parents ninda kasal, alagad. So saro o nagkapira mga kininda ang kaisipan arog na palan kayo ni. Iba na, no? Kumbaga, sabi garon nila mo na sila ng sistema. Kaya yun kuya ang rason kung nata nagkakaigwa kita ka ni mga mass wedding. Correct. Kung day ka aning cohabitation, daying living in or trial marriages, ang kasal ta, bako pirming mass. Talagang so wedding. Wedding talaga. Wedding talaga. Di ba? Isipon mo, imagine mo kuya ako, personal ko ining sa manungod sa mas magayon ang mas wedding nakakatabangan ni sa sa mga estado na wala sa grasya kang pagpakasal. Oo. Alagad, ganabaga nagiging padatulan. Nagiging padatulan. Yan. Tapos gari yun na iligod ang nagiging trend ba na alat-alat unta na sa nangyayari kung pa mas wedding. Saka nga ito. Oo. Ano pa aside ka tong so nagiging trend na gari nagiging man rason kung nata nagkakaigwa ki ining cohabitation. Yes. Nagiging factor lugod din na pag-abot nga ki after masabay na sa nga kita. Yes. And so, naabuso man ang mas wedding, kuya And then, so, cohabitation man, nagiging rason man kung natatadakulon ang nararaot na supposedly pamilya. Correct. Correct diba? Ka dyan, kuya Kasi what if bako nga kita compatible, din nagbulagan, may bunga. Daing paniruan kung sabi ko. May aki. Kamusta so aki? Yan. No? Madakula na bako magkaibanan kan ama kasi ina. Supposedly, so aki, talagang under 7 years old, duman siya sa ina. No? So, magkakaigwa na ki emotional investment so ina duman na pag-abot kang 7 years old, mamimili na so aki. So, ina na pipili. Diba? Tapos, ang nangyayari pa kan kuya kumisa nagigiining gari so, relationship hopping. So, sabi mo nga so, primerong cohabitation, nagkabulagan sinda duman tade man yan na find out nila na ba sila compatible dahil nagbaband sa inda permanently nagigining rason kuya na pag na break up so relationship nila during that cohabitation period may possibility na para sa itong duwa maanap na naman. Yes. So nagmumultiply ining cohabitation na gari relationship hopping. Yan. Kaya palang kuya, may date na sanang nagtitimsungo niyan kang bakit ngayon ka lang. Bako na hindi problema. Kaya to, dakulo nagtitimsong kang bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Kasi may problema sinda na dahil din na mabayaan ta, may agum na sinda. Correct. Ngunyan, kayang-kaya. Bakit ngayon ka lang? No problem. Ngayon ka lang pala No problem. Nagiging madalion na lang pag-jump from one relationship to other. Yan. Ba? Kaya kung minsan, ang mga kaakian ta, dapat may medyo ipagtaga-topic tama na sa laog kang harong. Na kumbaga so kultura kang kang mga inot so mga original na kultura kang Pilipino. Correct. Medyo naapektuhan na kita ni kuya Kasabay ang Bicol region na nagbababa ang rate kang marriage. Oo. So ito primerong rason pa sa neto kuya may pandua. Ano pa sa pandua? Ang pandua dahil na sa exposure to different culture and practices through media. Dakula o naman talagaan contribution Kuya Mike kan media, social media, internets na mahihiling ta duman sa kung saan kita naghihiling, no?
Halimbawa, sa YouTube, may mga documentary dyan, may mga documentation na, kumbaga somehow, pag sinuma mo, nagdi-discourage sa pagpakasal. Correct. And then, nagkakaigwaning thought na, ay, sa ibang bansa ngaya, arog ngaya ka ni. Oo. Di ko compare ninda. Dito nga sa tuya, what if ngaya i-adapt naman? Mhm. Di ba? Kumbaga, so nailing ninda duman, naaraman ninda. So, yun ay ang epekto kuya ikang www. Madali mo lang informasyon na de. wala. Oo, walang. Ayo, dakulaon ng epekto talaga, Kuya Mike. Kasi maski perang milya kaarayoan, sabihin tayo, Europe, sa Pilipinas, somehow, Madali, oh. I-click mo lang, i-type mo, i-click mo, maluwas tulo sa imo. nagigibutan ng garo panalmingan sa ibang country. Yan. Kumbaga, igwa kita kuya edig di sa satuya na magayon sa Pilipinas na unique na sa satuya. Kumbaga, kita na sa nang igwa. Yes, that ma-preserve yan eh. Correct. O, ano ito na ya igwa na sa kita? Dahil sa tuya legal ang diborsyo. Correct. Yan ang pinaka-unique. Only in the Philippines. Day kita ki-divorce system. Wara kita. Bako, kumbaga di sa tuya, illegal pa yan. Ngunyan, dahil sa iningani na exposure to sa media, gari, nai-encourage man ang iba na nagpaplano, as in, bako mga marahay ang resulta kang relationship ninda na nasa estado sa at the moment nindang estado. Gari, muyaman nila mag-arog, tanganing, makabigwasin na duman sa namamatian as in kalagayan nila sa kasalukuyan. Yan. Gusto nila kumalas na. Mhm. Pero sana naintindihan nila so baw. Correct. Diba? Sabi nga ni Kuya ni Pope Francis baga, ang pag-agum, ang marriage between two person, bako masana pala na yung two person kuya tulo, kaya ba ta si Jesus da dyan sa sa pagpakasal, sa pag-aguman. Oo. And dapat dakul kitang balo na pasensya. And ang pagpasensya ta, worth it man kuya sa mga benepisyo na nakukuha ta sa pag-aguman. Mhm. So iyan ang magayon na mensahe ni napigluwas ni Pope Francis kang mga nainot na alaw kang Hunyo na gadamuyan niya man tawanan ki encouragement as in inspirasyon ang mga nagpaplano na magpakasal as in kung nagpakarasal na magayon ang marriage. Marriage is beautiful sabi niya. Correct. Tapos duman sa pantulong rason kuya kung nata nagbababa na ang rate kang marriage sa buong mundo. Ining sumanungod sa financial stability or personal finances. Kumbaga, nagtataramang iba na dahil mga kaya i-afford ang pagpakasal. Kumbaga, naaalang ka sila kuya kang gastos. Correct. So, mga detalye, so mga iba-ibang pangangaipo, mga nitty-gritty requirements kang marriage. Sa kadakol kuya na-discourage ang iba, kaya nagkakaigwa ka atong cohabitation. Correct. So, halimbawa, ang 100K mo ngunyan kuya pwedeng sa catering pa sana yan. Oo. Di ba? Totoo yan. Ngayon, may guest ka ngayang 100 na person, 100K, 1,000 per person ang per plate ang rate na ngunyan. So venue. So venue pa. So mga flowers. correct. So mga florist. Dakol. No? Dahil man pigdi-discourage ang mapakarasal. Alaga talagang So host pa. So So host. kasabay ka doon. Pero tabi ang rate mo. Di ba? So, sa simbahan pa. Correct. So dakol pa sa mga gamit. So, bado. So, susulugon ka mga abay. Saro pa yung realidad duman sa mga halos gabos na mas wedding. Di lilibre na bagangani ang sa simbahan. Oo. Di libre. Kung sa may nag-sponsor man yan Ngunyan, ibarat man sa simbahan, pero pagkatapos kang kasal, grabe ang harandaan, mas madigarbuhon lugod ang ibang nagpapamas wedding kuya Jackpot kaya ko. Oh. So, budget ko kaya para sa simbahan. Nakalibre. Maraming nga pa de. Di ba? Oo. Yung parang ganun, Kumbaga, ining financial stability or personal finances na rason, kung minsan, dahil man talaga sa pagpakasal, dahil man, kung tutuyuhon mo talaga kuya na ang purpose mo is magpakasal sana, dahil man talaga kay puwanan maggastos. Correct. Ang requirements masanangan ni kuya
minimum sa sarong ninang, sarong ninong, your parents mo, as the witnesses, so padi, makasal or ministro. Ngunyan, di man ikapig-require na magdagdag ka dyan kikadakol na abay or mga iba-iba klaseng sponsors. Witness lang ang kay Witness man sana. Witness lang. Di man ikapig-require na doon mo daw sa sarong magarbong lugar Oo. ang sa imong reception. Pwedeng mag-restaurant sa So ano nasa na iyan eh. So rights na lang so nakatudan ta na sana kaya napapagalan kita Correct. magpakasal. So, pinaka-attention kuya napabaling na duman after na kang seremonya. Kumbaga, Yes. ang mas nakakagastos sa tuya, so after kang kasal. Pag inaisip mo kaya na kasal, mailing mo so trahi di Buddha na alabaw ng gayad, so mga abay, so pagkaon. Coat and tie. Oo, yun ang pag sinabing kasaliran, mailing mo flowers. Yan. Yan. Pero so meaning kang kasal, di ito masyadong Nawawara na ang atensyon ta duman. Dumag kita sa kung ano ang nahihiling kang sa tuyang mga mata. Correct. Diba? So, mga external. Yes. Di ba? Kaya Mga- nadidipisilan kitang magpakarasal. Correct. And kung minsan, after kang kasal, yun na ito, kung minsan baga, sa program ngayon, kung minsan, after nga, mag-ibahan kami araw ka ni, labog na nga ako ni. Di ba? Yung baga, kung minsan, kasi saro nga, namati ko, nag-monitor ako. Sabi ni Father Dave, sinabi ito ni Father Dave, na pinangako ngaya sa imo so bitoon Aha. bago ka mo magpakasal. Mhm. O, di pangako ngaya sa imo so bitoon, pagkakasal sa indo, tinaw sa imo so bitoon sa pagining pagbungag. Nasunto ka. Nag-estrelya na sa pagkilim. Nag-estrelya na Ibang sa klaseng pangiling. bito na ito, kuya. Eh. Di natupad nga so pangako sa imo. Iyo, Na ibang klaseng bito. Pero tinupad. tinupad. Di man po kita nagde-discourage kipagkasal, magpakasal. Kung inihiling ta lang po niya, hinihiling po niya tuungon yan. So, realidad, kung nadidipisilan magpakasalan, sarong supposedly mag-agong. Correct. Diba? Sumapakasal. Kaya nagdadakulin yung pinagapod na cohabitants, Correct. living in. Mga komersyal mo na kita, Kuya Okay. Mark. Mailing na kita kang reception, taon-taon sa tuya na pagbabalik. Oras, alas 2:33. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap ng
huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior, 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020.
Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Si Jenny, na partner niya to, nakaantabay through DZGB app. Salamat tabi sa mo, partner. Thank you, partner. Maray na hapon. We miss you here. Yes. Wala rin man daw ako maka-text na listening. Sa aga. So ako man ang nagdadawag sa indong duwa. Ayun eh. Mahalap kaming aldaw. Sige. Na kami masanandua. May nag-text kuya si 8811. Sabi niya, dakulon po mapakasal ngunyan, libre gabos pati handaan, bigatin pa mga ninong-ninang party list. Yung sponsor mananggad. Yung mga kunyan sinangunyan. Yung mananggad. Pero at least, ang kagayunan ka mga bigatin ang ninong and ninang-ninong. Kumbaga, aside kang kukwaon mo, may special ka ng gari. True to all. Oo. Ano na yan? Ano daw kung nag-camera reveal ng pamendain, kuya, after kang kasal ngayon, bisitahon mo. Ano daw kung, yung so ano daw kung maramduman ka pa man, na ikatigtukawan ka sa, or tigtindugan ka sa kasal, kaning, Kadakol na, kadakol na pinagtindugan. But anyway, sana, mamidbida na, bako lang for, compliance purposes. Yung mananggad. Aram mo kuya ining baga, ang kasal baga kuya, iba-ibang klase. Ikaw kitang pigaapod na civil marriage. So, sa 10 kuya na nagpapakasal, 4 digdi sa civil marriage. Sa 10, 40%. Correct. Yan ang data na hari sa PSA na sa kada nagpapakasal na 10, 40% diyan pasiring ini ang pagpakasalin sa civil. Ikaw man kuya na may mga mas wedding man sa civil. So nagpapakasal kay mayor. Sabay-sabay. So, kuminsan may nag-sponsor ng government agency, araw kang pag-ibig. Nag-sponsor rin kuminsan sa simbahan. So, dapat talaga ang pag-ibig. Dapat talaga pag-ibig. Sponsor. Kung walang pag-ibig, useless ang pagpapakasal. Kung walang pag-ibig. Dapat gusto sabihin mo, kuya, ang pagpakasal mo, it's because of pag-ibig. Oo, pag-ibig. Ang iba man, kuya, ang pagpakasalin na, desisyon. Ako ngayon, desisyon, napakasalan ta ka ngayon. Iyo. Maski ngayon ako namod sa imo, kung dahil ako mapakasal sa imo, yun ang desisyon ko. Mapakasal ka, umiibig ka sa pagkakasalan mo. Correct. Diba? Ano pa? Duman kuya ay sa iba-ibang klaseng kasal. So, civil marriage. Tapos, sa Catholic Church, 36%. 36%. Igwa pa, so other religious rights, 22.9%. Then, so mga Muslim brothers ababa sa inda kuya 1.4 sana. Ang expectations ko nga ni Bigyan yan sa Pilipinas, Kuya Mike. Sa Mike. Pilipinas. Ang expectation ko ka ni Kuya pag una ko, mas alang ka sa mga Muslim mas brothers. Mas ang pwede nindang pakasalan. Kaya nga niya ko natababaon. Baka niya ko pwede sila mag-agum kung nagkapira. Baka di itso populasyon. Pwede mo nang ganun. Diba? Because sa Philippines. Sa Pilipinas. May punto ka man nang ganyan, Kuya. Di itso populasyon kan sa tuya ng mga Muslim brothers. Kaya, di itso, pagabot sa PSA, di itso bilang ninda. Tapos igwa pang sarong klase kuya, so tribal ceremony. Nagkakaigwa man ini kay 1%. Iyo man.
May guwa pa kita mga tribo baga. So, Yes. ano nga naman sa... So, dyan sa may Santo Domingo. Iba pa dyan. Anong klase daw ang kasal ninda dyan sa tribal ceremony? Baloon ta daw makikasal dyan. Maraman ta. Kasi dahil hindi na piga-announce. Iyo. Maduman na kita kuya duman sa last but not the least na rason kung nagbababa. Nata daw. So pang-apat. Pang-apat. Pigbabago na da so sequence kang marriage, sex, and children. Aram ko ng nainot. Matibay ka magugo. Diyan ako sa'yo. Diyan ako nadadaw gufere sa oro ko na. Titesting mo na da ngaya. Sabi kaya ngaya kan iba, testingon mo ngaya kung produktibo ngaya, saka mo pakasalan. Iyan ang sabi kan iba. Kung magprodukto. Kung magprodukto. Takong dahil ngayang produkto, ground pa ngayon for annulment, di ba papagalan sa ngaya ka mo? Ano yan? Agriculture? Titesting ko baga na, kung sa pagtanom sa agriculture, ay ara mo na kung makita bago matanom. Nababago na ang sequence, Kuya Mike. Yun actually, yun dahil yung ngunyan, Kuya, so, pinaka major na rason, ining, kumbaga, this is now the failure sa mga pamilya. Kasabay kita duman, nagari na baga, Kuya, indirectly, namamatian kang mga kaakian ngunyan, na maski sa laog da kang mga harong, sa laog kang pamilya, naobserbaran ini Kuya na araw kaning trend na pigliliwat ang sequence. Iristoryahan, arambugan, sa mga friends, sa magpiprimo, magpipinsan na lalaki. Maski sa mga babae na Kuya nagiging iristoryahan ini ngunyan. Na so sequence ngaya, so instead na ang nainot marriage, nauudya na dahil ni unyan Kuya Marriage, sex, and children. Ito ang correct sequence. Yes. Marriage, sex, children. Ngunyan, iba na. Children bago sex? Bako. So, nainot na marriage, nauudya na. So, mainot? Nainot na so sex? So, paborito mo. Then, pag sinabi kayang sex, ano yan? Male or female? Wala ko. Ito, 3 times a day. So, makataon na nung yung doon dyan. Nainot na sa sex. Nainot na. Nagkaaki. Saka na. Mapakasal. Nagbutog na. Masibsupe. Sisingaya ka ng tagibo. Naudya na. Yun yung ngunyan ang trend ngunyan, Kuya Kasabay na daw ang sa new normal. Yan. Normal yan. Kasabay na daw yan sa new normal. Tagaro, isipon ta, baliktad na. Ngunyan, bilang, sa laog kang pamilya, sa konteksto kang pagpamilya, ang suggestion ta, Kuya, dapat ang mga parents, luwayan tayo ng ngunyan na permita ilang wage. Itaram ta pirmi. Dahil pagsikreto, dahil pagsaderihon na kami noon ganito kami noon, dapat kayo ganun din. Yan. Dahil dapat Kuya ipagsikreto, sumarahay tang kultura na kinagis na sa mga night mo sa tuya ng mga ninunuta. Masabi man sa mga aki, Kuya Mike. Noon yon. Iba na tayo ngayon. Iyon na nga ang problema, Kuya. Kaya dapat itaram. I-practice. Yan. I-practice din ni Kuya ita yun. Gari tama ka Kuya, so sinabi mo, nagiging normal na ini. Wherein fact, bako man ini normal. Kasabay na sa new normal. Kasabay na sa paggamit ki face mask and face shield. Nagbabago baga ngayang ang panahon, pero ang apot dapat daw. Diba? Karapat dapat daw na magbago. Iyo baga. Minsan, nagpapakasal just because nabados. Yan. Yun na nga nito. Yun na nga nito. Sex, children, marriage. Nagpapakasal dahil may children na. Baga may nagbabind na naman sa duwa, even na bako man ito sa indang namamutan. Correct. Diba? Correct. So pagharo ka ng sitwasyon, pag nagpakasal, in the long run, makakahanap naman sa iba kang mapanukan baso ninda, magkakaigwa na naman ki problema. Diba? Igwa pa saro Kuya So pantulo,
na ang pantulo baga napiguro ng tapasan ang pantulo marriage because of the children na nga Yes. Kung minsan nawawara na itong marriage hanggang dumalas na sa sex and children. Oo. Maabot ang panahon maski children mawawara na. From marriage, sex and children naging sex, children, marriage. Oo. Naging duwa na sana. Nawara na sa marriage. Nawawara na ang marriage ko minsan. Maabot ang panahon, wara na. Pati children, mawawara na. Susaro na sa natara. Correct. Ang fertility rate kang Pilipinas kunyan kuya 1 point something na sana. Kumbaga, sa sarong fertile na reproductive na ina, saro na sana sa kada babae ang pwedeng maging aki. Anong gusto sabihin? Papababa ang satuya na fertility rate. It's because yun na ang trend na nangyayari. Kaya, sabi kang mga matatali, as in mga matitibay tama na kaaristoryahan, pag may karasalan nga sa pamilya ngayon nindo, mag-atin nga ka mo kikasal. I-celebrate ngayon do ang kasal. Tanganing mailing nga kang mga aki nindo, kung gura ano kagayon, ang pigkakasal. asin kaugma, pag may pigkakasal. Correct. Tango niya daan, nagiging trend, ang iba, nagpapadara na sa nakirigalo. Happy wedding! Yeah. Padara lang yung picture mo nga tayo, kung ngayon. Sabi, di ba? Nakulo na ba Kung minsan, may partisipasyon kita rin ni Kuya sa ganap, sa mga pangyayari, kung nataang trend man kang mga kakian mo yan, arok na kaan. Data na sa dating papahiling o data sa dating experience so kagayunan kan seremonya. Correct. Di ba? Correct. Yan, mailing mo dyan talaga. May nag-uulok na nag-iibi. Di ba? And then, susabi kan, padi, na pag ang kamong doon nga kinasal, ilang mga magayunan, sisalakan yan kan mga padi, iki-istorya Di ba? So, istorya na, di mo madadangog sa istorya dyan kung sa inakantin. Habang sa inda ba sa iyo? Mga sadiri ba sinang yes. Unique man sa unique. Correct. Talagang makukuhaan mo ki Adal and then mag-igibo mong padalmingan pag kita man kinas. Ay gusto ko man yan. Tapos sa rupan thread ko yan kuya na-invite ka sa kasal. Igwa na dyan kiso RSVP. Yeah, we have nga reserved 2 or 1 or 2 seats for you. Piglilimit na it's because nga sa gasto. Ngunyan, sabi, nawara na pag may karasalan kuya, buong pamilya, kaiba mo. Correct. Di ba? Let the children attend. Ipa-attend rin na ang mga kaakian kang kasal. Ipailing ang seremonya. Tanganing mailing nga nila, kung gura ano kagayon. Kung ano ang mga balaog asin mga bendisyones na yaon sa kasal. Bako sa ang aram sa naninda kasal. Yes, I do. Di ba? You may kiss the bride. Tapos na gada. Tapos na so kagayunan. Yes. Mga atin-atin daw kita kikasal. Sino ba yung kasal dyan? Mang-invitar daw. Pero pag na-invitar ka mo sa muya, kaiba be, dako lang kaiba me. Di ba? Para di pa pwede mo yan may protocol pa kita kuya. Yung mananggad. Mawara sa na ining pandemyang inita, alaton ta ang listahan sa simbahan. Pati nga bagang ngunyan kuya, piglilimit, maski sa simbahan ba, so seremonya, piglilimit man talaga ngunyan. Limited ngunyan because of sa pandemic. 50 or 30% siguro. Oo. Kaya lang, yun ang nga na sana matapos na ining pandemic na yes. Tanganing, makadakol na kita sa kasalan. Makadakol na kita. Siyempre. Yan. So, ini po, na sa tuya na pinag-uurunan ko yan na pagkahapon, bako po hindi para mag-discourage kikasal, kundi mag-encourage lugod na magpakasal. Kasi, dakulon po ang nagbuburulagan ngunyan na pamilya just because da isinda kasal. Da ininda inagihan so pag tuga, pag vow, so pagtauning pangako sa mataram so may sa imong tinuga. Di ba? Man nga ako sa imo nagtildet do as part. And wala nga kitang kaput na papel. Correct. Bahala ka nga sa buhay mo. Madalion sa naitapok just because da ikinasal. Correct. Diba? So sana sa mga nag-iisip magpakasal, kaya lang kami digdi ni Kuya Mike, baka naman maimbitar. Joke lang
Galing yan, kuya. Kung kuya ninong si kuya eh. Good luck po sa mga mapakasal, and then tandaan po, suvaw na sa tuya na binutasan during wedding. Baga. Di ba? Tapos, may kasabihan baga, kuya, ay manungod sa pagpakasal. Rumlumo pa, so, na ang pagpakasal ay hindi biro. Maghapong na kayo ko. Ang pagpakasal ay hindi biro. Hindi parang kanin o mainit na kanin. Na yung isusubo. Oo. Pag ikay napaso, pag ikay na pa, inom ka ng tubig. Iluluwa kapag ikaw ay napaso. Ang pagpapakasal ay parang mainit na kanin. Kanina. Kanina. Mainit na. Dahil isira. Ang pagpapakasal ay parang mainit na kanin. Pag iyong sinubo at ikay napaso, uminom ka ng tubig. Ay. Di ba pagluwa? Iupusol mo. Iupusol mo pala. Kinasal ka eh. Tiuson mo. Tiuson mo. Kinasal ka. Correct. Sabi nga ni mga dapat, dakol na balo na pasensya. Pag ika nag-ago. Oo. So, pwede na pala, ang pagpapakasal pala, parang mainit na kanin. Mainit na kanin. Na pag Pero sinubo, dapat, may pasiguro kang tubig. Pag iyong sinubo, ilang weeks mo doon na maray? pag iyong sinubo at ikay napaso, inom ka ng tubig. Gari ka pa ni Bombay. Kailangan na nating alis. Baka tayo hindi pasensya. Sige, mga tugang, good luck tabi sa mga mapakarasal. Ano? Yes, mga June bride dyan. May panahon pa kamutabi na magduwa-duwa. Magduwa-duwa kung sakali na naisipan nila na ka mo mapakasal. Magayon ang kasal. Yes? Sige. Sa Sabado naman kita, Kuya Mike. Ano? Yes, Kuya, tabi. Sa Sabado, arabon ta kung ano ba yun? Pagdaing kasal. Bunyag naman, bunyag. Sa bunyag naman kita. Sa Lado Technical, Kuya Ronald Baldo, sa tuyang nakaibanan, and Alden Richard sa tuyang IT Department. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Salamat sa inyo, boss. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.